Okay mga master, kamusta po? So, eto naman ang gagawin ko ngayon. Mag-i-spool na tayo ng line. So, eto yung aking Trunks 300 HG, AHG. Alright. So, na yung nagagamitin ko is Power Pro, which is a Shimano brand, braided line. 20 pound test, 330 yards, so equivalent to somewhere mga 300 yards. So okay, so ito yung aking spooling station. Ito Berkeley. Meron din tong spool holder, kaya lang ang spool holder niya, you cannot tighten it. And pag nag-spool kayo ng line, it's very important that you really tighten it. Kailangan hapit na hapit yung linya habang nag-spool kayo. Kailangan talaga may resistance. And then magkakaroon kayo ng what we call line bite, o yung linya nyo babaon sa spool, which is yun, explain ko mamaya. So kita nyo tong aking spooler, ito spool holder, may spring siya. So so talagang ita-tighten ko maigi yan. I would tighten it as much as I can. So gagawin mo lang naman dyan, pipisain mo dito sa side. So ayan, yan na yung sagad niya na mahigpit. So pitan ko yan. Oops, kumalaw pa nga. Pitan pa natin. There you go. Yan, higpit na siya. Pero on top of that, hahawakan ko pa yan mamaya para lalong mas tight siya. And also, because yung spool nitong Shimano Trunks ay smooth spool, mangyayari dudulas yung line pag itinali mo. So ang ginagawa ko, nilalagyan ko siya ng tape na backing. So ang available sa akin ngayon is itong masking tape. Okay lang naman kahit well, usually ginagamit ko athletic tape. Basta any tape, electrical tape, masking tape. Wag lang scotch tape siguro kasi madulas din yun. Ganun din, dudulas din yung line mo. So ayan, nilagyan ko lang siya ng kaprasan tape. So, alright. So paano mo itatali sa spool? May instructions naman dito sa box. May instruction naman niya, may kasama instruction niya sa loob. Yung gamit dito yung parang loop nut. Nasaan nga ba yun? Meron yung dito somewhere. Well, mga loop yun nandito. Here. So may instruction naman niya kung paano mo siya itatali. So yung pagtali naman yung parang hindi ko alam tawag doon, pero tawag ko doon loop nut So bali pag ano mo yun, sa Tagalog silo, parang gano'n. Pag hinigit mo, humihigpit. So bali gagawin mo lang naman isang overhand. So wrap around sa line, then overhand. Okay? So ayan. So ayan na yun. So di ba? Ayan, pag hinigit mo yan, hihigpit yan. So pitin mo lang. Then maglalagay ka ng locking nut. So isang loop nut sa dulo ng line. So yeah, there you go. Ayan na yung pag properly alright, there you go. Hapit na yan. So hapit na siya sa spool. Kailangan ng gloves. As I've said, although mahigpit na tong spool na to, lalagyan ko pa ng additional resistance yan.
Okay. Oh, tumudulas pa nga ako. Pakagatin ko rin ng konti. Ayun, kumagat na. So, ayan. Although tight na siya, nilalagyan ko pa siya ng additional resistance, kaya hinahawakan ko pa yung spool holder. So mangyayari diyan, talagang magiging very tight dito sa ano yan, yung line sa spool. So ipi-prevent niya yung line bite. O nangyayari, pag maluwag ang line mo, itong mismong line na to bumabaon dun sa spool. Sa spool ng line. And pag bumaon yon, nagiging resistance. O minsan sumasabit tuloy yung ano, hindi smooth kumbaga yung pag release ng line. Which matters especially pag nagka-casting kayo. Pag bato mo, maglalak bigla yung line mo kasi nag-line bite. Sa jigging, vertical jigging, hindi naman masyado. Pero syempre, annoying pag habang nagda-drop ka ng line, biglang titigil yung line kasi nga bumaon, nag-line bite, hihigitin mo pa. So, just remember, pag nag-i-spool kayo, kailangan tight talaga yung line habang ini-spool nyo. Alright, matatapos na. Puno na siya. Hindi ko naubos yung 333 yards. Siguro may naiload ko lang dito is mga 300 yards. Puno na siya eh. So, hindi ko pa rin napuno. Mga 300 yards, 20 pounds. Okay. Natira pang konti sa spool. Sayang naman. Anyway, pwede naman niya idugtong. Alright. So, pakita ko lang sa inyo. Dahil nilagyan ko talaga ng resistance yung spool. So, kita nyo? Tigas oh. Hindi nabaon. So, less likely siya mag-line bite kapag lalo na nagkaroon ng sumabit kasi hihigitin nyo yan. Ang tendency nung line bumaon dito sa spool pag bumaon nyo minsan nagiging resistance sa spool minsan hindi mo mahigit. Alright? Okay. So, susunod na video makikita, ikakabit ko na siya sa rod, lalagyan ko ng leader. Papakita ko lang sa inyo kung paano naman ako mag-setup ng leader ko. Alright, salamat po. Mamaya ulit. Mga master, lalagay naman tayo ng leader. So, ang leader na ginamit ko ay 40 pounds na mono lang naman ang gamit ko. Hindi kami gumagamit ng fluorocarbon dito. Nakakahuli naman eh. At saka yung tubig naman dito sa amin sa New York, sa Atlantic, hindi katulad ng tubig sa atin. 4, 5. So, ginagamit ko yung Albright 6, 7, 8, 9, 10. Although, hindi mas kasintibay na FG, mabilis itali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, and 10. So 10 palayo, 10 pabalik na ikot. Then kung saan kayo pumasok, doon din kayo lalabas. Alright, so ayun na. Pull. Okay. Ganda rin manipis, pero sumasabit ito eh. Ang ginagawa ko na lang para hindi sumabit sa hinahabaan ko yung leader. Sumasabit lang naman pag itinayo mo na yung rod. So kapag maigsi leader mo,
tendency mo, pag malapit na yung isda, tatayo mo yung rod, sasabit naman itong dugtungan ng braid to mono. So, na-discover ko, ang para lang masolve yung problema na yon, haba mo leader mo. So, bago pa dumating yung isda, bago mo pa iangat yung rod mo, kasi ayun na yung isda, lampas na yung dugtungan. So, ang gamit ko ay 3 dipa na mono. So, susunugin ko lang yung dulo kasi konti lang ha. Nakita nyo, napaka mabilis masunog ang braid. Sinusunog ko lang yan kasi para hindi mahimolmol. Okay, so ayan na. So, alright. So, par naman, although hindi to kasing tibay na FG, reliable naman para sa amin. Kahit sumabit ako sa ilalim, higit ako na higit, hindi ko napuputol usually yung mono o napuputol yung braid. Usually yung mono napuputol, pero yung dudulas yung buhol, yung all bright knot, hindi naman nangyayari. Matibay din siya. Again, wala naman kasing lalaki ng nahuhuli ni Master Richard dito. Malaki na sa amin yung tulad nung pinakamalaki ko nahuli, 19 pounds, so 8 kilos. Yan yung pinakamalaki ko nahuli. At saka ako din, nilalaro ko, hindi ko hinahapit yung drag masyado. Hinihintay kong mapagod ang isda. So dito sa akin, applicable, siguro sa Pilipinas, FG dapat, kasi yun nga, malalaki nahuhuli niya. Compensated lang, maliliit nga nahuhuli namin dito. Yun nga lang, madami kami nahuhuli. yun na lang ang pakonsuelo di bobo namin dito. Pero sa totoo lang, inggit na inggit kami sa inyo. So ito naman, gumagamit ako ng clip, tsaka clip tsaka rubber bumper. Okay? Sa leader ko. Ito rubber bumper para kapag accidentally nasagad niyo yung pag-grill, para yung dulo ng rod nyo maprotektahan, hindi mabasag, kasi ceramic yun yung mga usually yung ring, yung eyelet, yung dulo noon, yung gitna noon ay ceramic. Kapag tinatamaan ng jig yun o ng swivel o ng clip, baka mabasag. So para maprotektahan, nilalagyan ko ng rubber bumper. So eto nga pala, ginagamitan ko ng tying tool para itali itong clip na to. Again, mabilis, tsaka matibay din. Nalalagot pero hindi dumudulas. 3, 4, and 5. Ikot ko lang. Then lusot sa gitna. Ay, ba yan? Alright. Then higit. Okay. Usually mas maganda yung pagkakatali niya na yung pangit. Okay na rin. Hindi man dumudulas yan. Again, napuputol pero hindi nadulas yung mga nut namin na yan. Hindi ko lang alam kung applicable yan sa mama ko. Pero masasabi ko lang, kahit anong batak namin pag sumabit, hindi bumibitaw ang mga buhol namin, nalalagot ang line, o usually sa mono nalalagot. Alright. Alright. So set na ang aking light jigging setup. Ang aking light jigging again is Trunks 300 size, HG, high gear, high speed, 7.6:1, 40 inches per crank. Okay. Then ang aking rod ay Shimano Trevally S na 6 foot 3 inches length, light rating. Power Pro rating niya is 30 to 40 pounds. Ang nilagay kong line is 20 pounds. Max jig weight 90 grams, pero pwede naman gamitin ng 120, 150, pero I wouldn't go over 150. Talagang
hindi na pe-play ng ayos yung doon. Alright, so ready na siya. Kaya lang, ang fishing namin ay sa May pa. So, it's winter na dito sa amin. So, manonood na lang kami sa mga video nyo. So maglalaway na lang kami sa mga nahuhuli nyo, mga master. Sige po. Salamat.